Samtang karon ses, sugdi na imong bistok uban ang kapuso actor nga si John Lucas. Sakop sa Special Forces sa Descendants of the Sun, the Philippine adaptation ang bisita nato karon sa Bistok si kapuso actor John Lucas. Mayong buntag, John. Maayong buntag po, Cecil, at sa lahat po ng mga kapuso natin na nakatutok po ngayon. Hello po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Kumusta ka na, John? How are you coping up with the quarantine? Ayun, ayos naman po. Ginagawa ko na lang pong busy kahit papaano yung sarili ko sa ibang bagay po na pwede kong matutunan during quarantine po. John, we're glad to know that you're safe and you're healthy after you tested positive of COVID-19 last June. How were you able to handle that very difficult situation? Ang masasabi ko lang po yung naging sitwasyon po sa loob ng ospital. Medyo mahirap po, medyo nakaka-stress din. Yes. Kasi nga habang hinihintay mo yung resulta, hindi mo alam, mamaya talaga meron ka na magpo-positibo ka. Siyempre, may isip mo yung mga naiwan mo sa bahay, baka sila rin, nahawa mo, baka sila meron na rin. So, panibagong alalahanin na. Pero yon, awa nga po ng Diyos, unang test pa lang natin sa swab, negatibo na po agad. Yan po. Kaya medyo nawala po lahat ng mga alalahanin natin, yung mga pag-aalala natin for our family. Medyo natabunan na agad po. After overcoming that situation and the stress that it brought you and your family, ano yung mga natutunan mo that you'd like others to be aware of? Especially kasi despite the daily reminders, marami pa rin tayong mga quarantine violators. Sana patuloy po tayo na sumunod po sa mga protocol na binabanggit po or tinatagubilin sa atin ng ating mga government officials. Siyempre, alam naman po nila kahit papaano kung ano po yung makabubuti po sa atin. So para po sa safety nating lahat, mas maging doble ingat po tayo. Now that you are 100% healthy and 100% ready sa pagbabalik taping nyo sa Descendants of the Sun, how are you preparing yourself? Kumusta ka dyan sa lock-in taping nyo? Pinagandaan po namin mabuti itong taping na to. May mga meeting po kami na ginagawa bago itong araw na to. Meron din mga script reading. Kumbaga, pinapractice na po namin kahit papaano para po pagdating po dito nga sa mismong araw na ito, medyo mapadali po lahat ng trabaho at ma-observe pa rin natin yung safety ng bawat isa po. Yun po. Playing the role as Staff Sergeant Benjo Tamayos, aka Harry Potter, you went under serious training like the Special Forces talaga. Paano mo pahahalagaan itong role na binigay sa'yo, itong opportunity na binigay sa'yo? At lalo na ngayon kasi may pandemic at frontliners din, yung mga men in uniform. Sobrang saludo po ako sa kanila dahil totoo po na matapang po sila. Buong puso talaga nilang minamahal at pinaglilingkuran po ang ating bayan. Totoo, kung alam lang po ng mga kababayan natin yung hirap at sakripisyo ng ating po mga army, talagang magpapasalamat tayo sa kanila mismo ng harapan pa. Sigurado po yun. John, we look forward sa new episodes nyo for Descendants of the Sun na pinaghandaan nyo talaga ng husto. So please invite everyone to watch. Ayun, sa mga kapuso po natin dyan na nakatutok ngayon, yun, iniimbitahan ko po ulit kayo na panoorin ang Descendants of the Sun, the Philippine adaptation para patuloy po kayo na pakiligin ni Big Boss at ni Doc Maxine. At syempre, na doon pa ang malulupit na bakbakan kasama kami na Alpha Team. Maraming salamat po. And we hope to see you soon, John Lucas. Daghang salamat for Thank joining you so us much this po. morning. Daghang salamat po. Daghang sa inyong tanan. salamat. Ingat! Sa ni John Lucas, mga kapusong exciting new episode sa ilang giandam alang kanatong mga viewers. So stay tuned lang din sa Kapuso Network kay balik telebisyon na unya ang Descendants of the Sun, the Philippine adaptation. And for exclusive online drama, comedy, and musical content, just visit www.gmanetwork.com/gets. There you'd find many entertaining videos featuring your favorite Kapuso star. And after this short break, mubalik pa usab ang kinaham ninyo every morning ang GMA Regional TV Live.